Finally, dumating na tong order ko galing sa Lazada. Itong 200 pesos mystery box. Ito kasi yung ni-request na kapatid ko ngayong Pasko. So buti naman nasa box siya kasi usually na nakikita ko sa video puro nasa plastic lang. Magaan, Jepoy. Laki. Ay! Bulok. Bulok to. Buksan mo na. Ano yan? Ano? Binulat lang pala eh. Walang preso. Ayun na, 0 pH. Daan-daan. Ako magkahawak. Gawa ka isa. Eh, naka! Ay, tayo. Ano to? Uy! Laruan! Corny! Corny! Ito pa yung ulo. Maganda naman to, mahal din kaya to. 300 na to. Wait lang. Buksan mo muna to. Ano, gusto mo buksan? Display mo na lang yan. Sa'yo na yan. Oo, ito ka pa isa. Pero ikaw Wala na. Ito. Oh! Pambata! Wait lang! Ay! Meron pa! Meron pa yung daming bagay. Ah! Uy! Rubik. Wow! Ay, marami pa! Kita mo? Hindi ko kita. Bang! Marami pa! Pakita mo boy. Ito yung last. Corny! Ano, masaya ka ba? Hindi. 200 yan. Corny. Ito yung maganda, Jeff. Display mo lahat. Corny. Order ka ba? Hindi mo naman nagustuhan eh. Corny eh. Dapat kasi ang pinili mo yung mga accessories ng mga cellphone, gano'n. Airpods, gano'n. Hindi mo mga laruan. Maganda naman to, nailaw to. Banger. May Rubik's Cube ka pa. Ito maganda to, papatalino. Pakita mo yan. Pangit. Laruan. Hindi cellphone. Ano naman sabi mo sa mister? Wala ang pangit. Gusto mo pang order? Gusto pa. Magkano order mo? Ito pa, may McDo. Uy, yung 20 ko doon. Ano ba? Ayun, dyan. Pambata. Hindi cellphone. Order ka. Ano orderin natin? Strip. May 200. Magkano? Gwa 1,000. Ano nagpupibente? 8 kita to. Mamamorder ka nga. Yung tagwa 1,000. Anak, bakit ayaw mo ng regalo ko sa'yo? Ha? Hoy! Ito po yung nakuha niya. Sport na to?
Ha? Expert na to, kuya? Expert na? Hindi naman. Ano, Jepoy? Ayaw mo na rin yung mystery box? Ganda-ganda eh. Walk ni Venus Ra, Arriba Walk ni Ariela Arena, Camel Walk ni FG Lastiposa, Alta Walk ni Baxi Medi. Anong gusto mo makuha? Cellphone. Anong cellphone? Sino si iPhone X. ang mga kasama sa main at supporting cast ng Metro Manila Film Fest movie na Ayan. Fantastic ang naging mga award. Huwag mong sirain na, sayang yan. Yun, di siya nagustuhan ng kapatid ko. So, binabalot na lang ni mama yung mga laruan. Tapos siguro ipapamigay na lang namin sa mga bata sa labas.